Ayan, Sis Grace, natapos ko yung binaba mong link ha. Ayan, salamat sa pag-share, Sis Grace. Ayan, mega love shoutout dyan sa 3 milyones. Salamat po. Drop your link guys para ma-play ko rin kayo guys, please. Oo nga, ang ganda ng bundok, Sis Grace. Kaya hindi delikado gumala sa gabi dahil maraming pulis ang nagro-ronda at maraming... Oo, okay yan pagka ganyan. Safe na safe. Pero ako dito, hindi ako gumagala. Kahit pinapayagan pa ako or ano, ayaw ko. Yan, 3 milyones guys. Drop your link please. Ayan, nagbaba po ng bahay si Ate Janet. Ayan, 3 milyones guys. Drop your link please. Ayan, nagbaba po ng bahay si Ate Janet. Ano to, cover songs? Ate Janet, ito ba yon yung cover songs? Bakas lang po. Ano to, cover songs? Ate Janet, okay. Ito ba yun yung cover songs? Ay, hindi. Ito pala yung ano. Yung premiere ni Ate Janet. 17 days. Live in 17 days. Yan. Ito ba yan, Ate Janet? Ayan. Tusok na ako dyan, Ate Janet. Wow, Glenn's World para solid gangs team. Sana all may kulay ang buhay. Ayan. Tuslok na Ate Janet, pang 3 tusok ako dito. Mag-iwan na po ako ng bakas. Ay, may damit na pala ako dito. Namatay naman ni. Oy, wait lang. Baka makita yung aking password. Yan. Ate Janet, tusok po ako dito ha. Ayan oh. Ayan. Bell all na po. Bell all talaga. Welcome po Ate Janet. Baka may new upload po kayo dyan, Ate Janet. Baba mo na te para mapanood natin te. Hindi singing contest. Ah, okay. Singing contest pala. Sana maka-join. Kaso, sana hindi pa dumating yung amo ko. One million. Thank you po. Audition pala.
Sarap sana mag-audition kaso pinipray ko lang hindi pa dumating yung amo ko. Di Janet, baka may latest ka dyan. Drop mo na po para mapanood natin. Mga audition. Ayan, 2 milyones. Thank you po. Ayan, Sis Grace, baba pa ng bahay mo. Baka may bago ka pa dyan na upload. Baba lang po ng bahay guys para mapanood natin guys. Sayang din yan, pang WH din. Okay, sige po. On the way, Ate Janet. Bacolod po ako, Ate Janet. Bacolod po. Ayan, 2 milyones. Mega love shouty. Ilongga, diin sa Kabankalan po ako, Ate Janet. Ate Janet, watching po ha. Ayan. 15 like po, Ate Janet. Mamaya na po ako mag-comment pagkatapos. Layo gani. Wow, nice voice, Ate Janet. Welcome po. Support lang po tayo, guys. Ikaw po, Ate Janet, taga saan po? Bacolod ba? Maayo man kay nagkirita nakikita ni sa Whitey. Hindi, madamo man ko makilala di sa Whitey na taga Bacolod.
Ayan, malapit na po matapos, Ate Janet. Yung signal, guys. Ate Janet, natapos ko na po. Mahina yung aking signal. Naglo-loading po siya, guys. Ayan, sa 1 million dyan, guys. Maraming salamat po. Two milliones, mega love shoutout. Ayan, thank you guys sa 1 milliones.
11 milyones. Mega love shoutout. Ayan guys, nag-try si May Ilongga magpalipad sa kanyang sariling live. Akala ko hindi pwede. Pwede pala guys. Thank you so much everyone sa 2 milyones dyan. Mega love shouty. Ayan, 2 million. Drop your links guys, please. Ayan, muntik na masunog ang rice. Kala ko nakapatay. Hala, langga Grace. Ayun siya langga Grace, oh, nag-try ako, paliparan yung sarili ko. Akala ko hindi pwede. Nag-try lang ako kung may laman pa yung aking Gcash. Pwede pala siya.
Ang papangit naman ng music sa YouTube. Pero mas okay na to siya kasi wala siyang CPR. Yung mga music sa YouTube. Ayan, 2 milyones, mega love shouty. Thank you everyone. Yan. Baba pa kayo ng bahay guys sa 3 milyones. Baka meron kayong latest dyan para ma-play natin. Hi guys. Thank you guys sa 2 milyones. Three milyones, mega love shout out. Ano ba to music ko eh? Three milyones, thank you po.
2 milyones, thank you so much. Milyones, thank you so much. Ayan, thank you so much, mahal kita. Maraming salamat sa iyong pagsilip sa aking live. Thank you again, mahal kita. Agoy. 3 milyones. Nagagayak na ako mag-duty sa work. Nagdaan muna ako sa live mo. Ingat ulit. Thank you so much, mahal kita 17. Thank you, thank you. Kayo rin po, ingat din po. Sa hina yung net ko. Thank you so much, mahal kita 17. Maraming salamat sa iyong pagdalaw sa aking live. Thank you, thank you. Five milyones, thank you po. Salamat. Salamat po guys. Drop your link guys para ma-play kayo ni host guys. Baba nyo yung latest video nyo guys para ma-play ni host.
Drop your link guys. Thank you po. Ano daw? Miss May, alam mo bang crush kita? Sana wala. Sana all crush. Thank you. Mahal kita 17. Salamat. 3 milyones. Maraming salamat po. Ayan, mahal kita 17. Maraming salamat sa iyong pa-heart-heart dyan. Thank you so much. 3 milyones. Drop your link guys, please. Ay, Miss May, baba na ako. Malayo pa biyahe ko. 40. Oh, sige, salamat. Mahal kita 17. Maraming salamat sa iyong pagdalaw. Thank you. Ingat sa biyahe po. Agoy, salamat sa flowers. Three milyones, mega love shouty. Two milyones, mega love shoutout. Ano akong sa signal? Uy. Ano daw? Miss May, baba na ako. Two milyones, thank you so much.
Ayan, antayin ko lang po mag 2 hours ako at mag-silent na po ako kasi maliligo muna ako, guys. Ayan guys, babalik lang si host at maliligo. Mainit kasi guys. Iwan lang po kayo ng bakas guys ha. Thank you. Babalik ako.
Ayan, sis Butangera, mega love shout out. Naligo lang ako, sis. Mainit kasi, sis. Ayan, 3 milyones. Maraming salamat po. Naligo lang si host, guys. Five milyones. Mega love shout out, guys. Salamat po. Wait lang, guys. Nagpapa-beauty pa si host. Ito yung Yan.
Tapos ito yung kanyang cream, guys. Ayan. Ito yung cream. Yung Pearl Sunblock Cream. And then, ito yung daily. Ayan. Diba? All yellow yan. Yellow, orange. Thank you so much for milyones sa support dyan kay host. Thank you po. Ay, hindi naman ako lumalabas. Ito na lang yung gagamitin ko, yung cream. Hindi na lang yung sunblock. Ayan siya, guys. All yellow yan. Yellow. Ayan. Thank you so much for milyones. Drop your link, please. Excuse me. Thank you, guys. 3 milyones. Hello, Kuya Mandy. Mega love shouty. Thank you so much for coming, Kuya Mandy. You have live today, Kuya Mandy? Vienna with love. Thank you so much, Kuya Mandy. You have live today, Kuya Mandy? Hello, Kuya Mandy. Hello.
Kuya Mandy, long time no see. Three millones, thank you so much. Kuya Mandy, I'm here. I'm watching your video. Wow, it's so nice. You're dancing, huh? 2 millones, mega love shout out. Kuya Mandy here. Wow. You're doing Zumba, Kuya Mandy. Are you still there? Oh, so nice. Wait, I will fix. I make it stand so it's easy to watch. Kuya Mandy is almost done.
Ay, bastos. Sorry guys, natumba. Pagod na yung aking... Yan dan, Kuya Mandy. Two milyones, thank you po. Ayan. iChannel, thank you so much for coming. iChannel, drop your latest video please para mapanood ni host. Thank you. Thank you so much, iChannel. Yan, ipipin ko po ito. Ay, wait, baliktad. Baliktad yung... Wait lang po. Ayan. Nakapin na po kayo. Ilunggo News Live Program. Ayan. Mag-iiwan po ako ng bakas dito. Basta Ilonggo kampiyon talaga, oy. God bless. Ayan, nag-iwan po ako ng bakas, iChannel. Thirty-one tamsak ako dito, iChannel ha. Okay po, salamat sa support. Muna ako sa iyo. Salamat po.
Kasi medyo mahaba yung video. Manood mo na po ako kahit 15 minutes lang po dito, ha? iChannel, ito oh. Kahit 15 minutes lang po. Ayan, at least nakapag-support kahit papaano. Mega love shout out, 3 milyones. Mahina yung signal ko, uy. Hindi ko lang po siya nilagyan ng voice kasi baka makapiright ako. Basta at least po, nanonood po ako kahit 15 minutes. Mas Baten yung Bisaya TV. Ayan, Ma'am May, mega love shout out. Ayan. Thank you so much for coming, Mas Baten yung Bisaya TV. Thank you po. Ayan, may jacket na po kayo. Drop your link, Mas Batenyo. Ay, ayusin ko muna siya kasi hindi makita masyado. Ayan. Sana wag matumba. Ayan. Okay lang po, host. Ayan. 4 milyones. Mas Batenyo. Drop your link, please. Ano mo ba to? Main channel mo ba? Pakidrop yung main channel mo, please, para mapanood ko yung latest video mo. Sunod kita dito kay iChannel. Mas Baten yung Bisaya. Miso. Ay, miso. Ayan. Main channel po ba ito? Ayan. Dito na ako. Mas Batenyo. Nood mo na ako dito bago ako dumikit, ha? Para sigurado yung kapit. Ayan. Ang dami naman dilis. Uy, dilis. Wow. Shells. Ang sarap niyan. Yan. Bago ako dumikit, guys, pinapanood ko muna yung short video, guys, para kapit na kamit yung kapit na kapit. Nabulol tuloy si host. Ayan. Thank you so much, everyone. Ayan. Pinapanood ko Mas Batenyo, ha? Ayan. Still pa pala. Hindi pa pala tapos. Ayan, oh. Nag-stuck siya tuloy. Ayan. Kasi guys, mas maganda yung dumikit. Manood ka muna kahit short video lang, saka ka dumikit para hindi siya lalagasin. Yan. Masarap kaya ito ipaksiw, lalo na sa ilagay mo sa dahon ng saging, yung pagpaksiw nito ng dilis. Mahaba pa ba? Ilan pa ba? Ay, wait lang. Na-stuck siya. Hindi pa pala tapos. $4 milyones. Thank you so much, guys.
Sarap ng tahong. Ayan. Didikit na ako. Mag-iiwan na lang po ako ng bakas dito. Ayan, sa 4 million dyan guys, wait lang po, dumidikit pa po ako. Ayan. Salamat ma'am, you're welcome po. Mas Batenyo Bisaya TV, mag-comment ka sa Mas Batenyo, andyan ka pa ba? Ayudahan kita now. Basta dyan ka lang muna. Bigyan kitang 10 ha. Huwag muna natin biglain. Ayan, ay channel. Nasa ads pa ako ha. No skip po yan. Lahat na lang dito, bigyan ko po ng 50 views. Ayan, salamat po. Ayan, no skip harang po yan ha, ay channel. Mas Batenyo, andyan ka pa ba? Kasi sayang tong 10. Andyan ka pa? Present? Say present. Ako host, ayudahan. Okay, no problem. Plus 10 po. Ay. Ayan, nandito ka pa. Sige ha. Ayudahan kita ng 10. Wait lang. Mas Batenyong Bisaya TV. Yan. On the way na, Mas Batenyong Bisaya TV. Nakadikit na kasi yung min ko. Mas Batenyong Bisaya TV. Madaming Mas Batenyo din eh, oy. Dili ko siya makita. Mas Batenyo, hindi kita makita dito. Three milyones, mega love shout out. Hindi ko siya makita. Andito lang si ano, Mas Batenyong Bisaya. Yan o, ito lang yung nakikita ko dito. Hindi ko siya makita, oy. Two milyones, mega love shout out. Ay, channel, ikaw na lang muna yung bibigyan ko. Kasi hindi ko siya makita. Ay, channel. Multimedia Production. Ito. Ayan, mabilis. Ayan o, ay channel, nandito ako ha. Ayan. Nakita kita kaagad. Si Mas Batenyo, hindi ko siya makita. Ayan, plus 1 dito. Yung bahay mo is 2.12K. Pero panoorin ko muna yung video mo bago ako dumikit ha. Ay channel, ayan. Panood ko muna yung video mo bago ako dumikit.
Mag-iwan na lang din ako ng bakas. Kasi mas maganda yung bago ka dumikit, eh, nanonood ka muna sa short video. Ayan. One down po, iChannel. Next. iChannel, pangalawang tusok sa'yo. Ayan. Mag-iwan muna ulit ako ng bakas habang ako ay nanonood sa ito, palabas. May 15 minutes na ba? Okay lang, pasubrahan na lang natin yung panood. Ayan. Ang ganda ng mga picture nyo dito ah. Saan ba to, idol? Ayan oh. Hindi ko makikita yung comment nyo guys, nag-aayuda ako. Comment lang kayo dyan guys at babasahin ko lang. Ayan. Pangalawang tusok. Mega love shout out to Million. Wait lang guys, nag-aayuda pa ako guys kay iChannel. Mabilis siya makita. Ayan. Pang-tatlo iChannel. Ayan, pang-tatlo po yan ha. Same pa rin po, mag-iwan ako ng bakas. Watch muna short video. Kasi yung iba guys, pag nag-aayuda, siya, dire-diretso guys. Kaya hindi umaano yung ayuda nila. Ayan, ay channel ito oh, dito ako magko-comment ha, ayan. Like muna and then comment and then ayuda. 3 milyones, thank you po. Hindi ko kasi makita si Mas Batenyo. Ayan. 3 milyones, thank you so much. iChannel. Multimedia. iChannel pang-apat. Ayan, pang-apat na po tayo. Tamang-tama lang yan. Pagkatapos ko mag-ayuda, lagpas na tayo sa 20 minutes siguro na panood ng video. Video talaga, video. Video. iChannel, oh, watching dito. Watching dikit. Ayan. Ang galing ng boxing ah. Lahat po may dito, may bakas ko po. Para alam nyo po na ako. Mega love shout out dyan sa 3 milyones. Wait lang guys at nag-aayuda pa si host. Ayan, next.
iChannel, multimedia. iChannel, pang-5 po tayo dito. Ayan, pang-5 na po. Yan, iwan tayo ng bakas sa short video. Sa short lang ako nag-iiwan ng bakas para sure. Ayan, Dinagyang Festival. Ayan, iChannel. Lahat dyan, may bakas ko po yan. 4 milyones! $4 million, salamat po. Nag-aayuda pa guys si host guys. Ayan. Ito na yung pang-anim natin. Ayan, shout out po dyan sa 4 million. Nag-aayuda pa guys si host. Baba yung bahay nyo guys para ma-view rin kayo ni host guys. Ayan, gumalaw na yung bahay mo iChannel ha. Gumalaw na siya. Ayan, pang 6 na po dito iChannel. Ayan, ads lang po tayo dyan. Tamang-tama yan. Tapos ko dito ayuda. Lagpas na tayo sa 15 minutes. Ayan. Pang 6 na po iChannel. Bilis umikot na yung bahay kubo mo Ayan. iChannel ito po, ayan. Pangilan na ba to? Nakalimutan ko na. Pang-6. Thank you guys sa 3 milyones. Hindi ako makapag-reply comment guys, nag-aayuda pa ako. Ayan, ang ganda naman nito. Graduate na siya sa nursing. Sana all. Ito na, iChannel pang 7 na po tayo. iChannel pang 7 na po ha, 7. Andyan ka pa ba, idol? Ayan, iwan-iwan lang po tayo bakas para sigurado ang kapit po. Ayan. Free short feed programming talk show, Iloilo, Philippines. Ayan, ito po. Ayan. Pang 7 na po, 7. Ang ganda naman ng mga costume nila dito. Ayan. Thank you guys. Maraming salamat. Pang 7, 8. 8 na po tayo, 8. Mabagal ako guys kasi pinapanood ko muna yung mga short video bago ako dumikit. Ayan, pang 8 na to, iChannel. Ayan, pang 8 na yan. Ayan, ano ba to? Ang galing naman, Ayan, puro ano yan, ati-atihan. Ayan. Ang galing naman.
Galing ng mga ano dito, oh. Pang 8. Mega love shout out 3 million. Wait lang po. Ay, channel, pang 9 na po tayo dito. Ayan, 9. Ayan, same lang po. Iwan-iwan bakas. Dikit muna bago, nood muna bago dikit. Ayan, wow, sarap ng puto. Two milyones, mega love shout out. Christmas. Ayan. Last na po tayo. Last na po tayo ay channel, pang 10 na po ito. Wait lang po. Thank you so much, 2 milyones. Kita tuloy yung message ko. Ay, channel, pang last na po ito, 10. Ayan. Iwan-iwan bakas. Hello guys, sa 2 milyones dyan po. Thank you so much. Ang cute naman ni baby dito, mahawak sa Christmas tree. Nagalap shout out 3 milyones. Wait guys, last na tong ayuda ni host. Ayan, done na po. Umikot na yung bahay mo ay channel ha. Nagalap shout out dyan sa 3 milyones. Maraming salamat po. Ayan, natapos ko na rin ayuda si iChannel. Mega love shout out sa 3 milyones. Hello, Sweetie Mitch. Mega love shout out. Ano, promise, mas batayin yung Bisaya, hindi kita ma-search. Ayan. Done na po ako mas batayin nyo. Ay, channel, done na po ako sa iyo, 10 ayuda. Sweetie Mitch, ayan, drop your link guys. Next po kayo panood ni host. Ayan, tingnan ko nga po kung ilang minutes na. Ay, bastos. Natumba, oy. Hindi ko siya makita. Ayan, nasa 22 na pala ako. Ayan, drop your link guys. You're welcome po, iChannel. God bless din po sa iyo. Sis, Sweetie Mitch, nandyan ka pa ba sis? Drop your link sis. Para mapanood nila yung video mo sis, isabit natin. Mas batayin yung Bisaya, promise, hindi kita ma-search. Marami siya ditong mas batayin yung Bisaya, pero hindi ikaw.
Mahirap pagka ganun, yung pag na ano, yung channel mo na ano, dapat nililista yung ano, bago ko po, yan, na channel ma'am. Ay, wait lang. Sayang oh, 10 banana pa naman. Hindi ko talaga ma-search. Ricky po, ano to? Bago po kasi yan. Oo nga, sayang. Mas betin yung Bisaya TV. Wait lang ha. Baba mo yung ano mo, bahay mo para ipanoorin natin kung may latest ka dyan. Try nyo po, ito yung link niya. Sige, i-open ko. Palitan ko muna yung cellphone ko kasi yung isa hindi na makapag-pin. Napagod na yung isa. Ano yun, Ricky? Kasi sayang yung 10 banana. Ah, ay channel okay na to ha kasi masyado na siyang mahaba. So nasa almost 20 na siya. Yan po ma'am. Binabad ni ay channel. O sige sige, try ko ha. Wait. Palitan natin yung cellphone natin. Yan, ito na naman siya muna. Kasi yung isa guys, pagod na. Try ko itong open yung binaba ni iChannel. Okay. I hope it's work. Hindi iChannel, yung lumalabas yung ito. Pag kiniklik ko siya, ito yung lumalabas. Ayaw talaga. Agoy, uy, sayang. Oo, yun nga. Bago pa lang siya. Kaya nga gustong gusto ko siya ayudahan. Hindi ko naman ma-open yung channel niya. Hindi ko makita. Sayang, uy. Hindi ko siya ma-open, promise, iChannel. Hindi ko siya ma-open. Opo, gagawa ko lang po niyan. Di kasi mamuli yung isa kong channel. Sayang. Pag i-click ko siya, ayan o dito, yung sa main channel ko, nakakonect na ako sa'yo. Ayan. Pero pag yung ninja ko, ayaw. Baba ka na lang ng ano mo, ng video mo. Mas batin nyo, panuorin na lang dito. Baka may latest ka dyan, ibaba mo na lang. Mas better yung Bisaya, mag-comment ka sa latest video ko, bigyan kita. Ayan, mag-comment ka para bigyan ka ni iChannel. Ganito na lang mas better nyo. Panoorin ko na lang yung mga short video mo ha. Ayan o. Oh.
Masarap naman ang isda. Uy, masarap kaya ito isigang. Ayan, 2 Millones Mega Love shout out. Malapit na po mag 3 hours si host guys. Maraming salamat sa inyong suporta dyan. Oo, masarap niyan. Isiga mo siya sa ano, sa kangkong. O, di ba? Mas masarap yan pag iihaw. Kung sa Bisaya ba, sugba. Masarap yan sugba. Salamat iChannel. Thank you iChannel. Salamat sa iyong suporta dyan. 11 minutes na lang din ako guys. Mag-end na rin si host. Ricky Mohas. Sige, try ko ulit to. Same din ba yung profile mo doon? Yan, lalabs. Okay, try ko ulit ha. Wait lang po. Wait lang. I-search ko po siya. Three Millones, mega love shout out. Ricky. Ayan, try natin search. Isama ko yung at Ricky. At Ricky. Mega love shout out po 3 Millones. Ayan. Ito ba yon? Ang sa taas, Ricky? Ayan, nakita na kita. Ayan. Nakita rin kita sa wakas. Sige. Plus 10 banana ha. Mag-comment ako para alam mo na ako. Naku po, wag mo na akong tawagin ma'am. Uy, nahihiya kaya ako pag tinatawag na ma'am. Wag naman ganun. Mas baten yung Bisaya, dandikit na po ako sa inyo po. Ayan, umikot agad bahay mo kanina, 37 ka, ngayon 38 ka na ha. Plus 10 ka dito. Ayan, pangalawa na to. At Ricky. Ayaw ko na tinatawag akong ma'am. Tawagin niyo na lang akong May. Mas happy ako doon. Oh, dili na lang. Just call me May. Three Millones, mega love shout out.
Daghang kaayong salamat, idol. You're welcome. Magalab shout out po 3 milyones. 8 minutes na lang po tayo. Maraming salamat, channel. Balikunta lang ka. Balikunta. Thank you guys sa inyong suporta po dyan. Si iChannel. Ikaw pala yan, idol. May. Thank you so much. Gawa ka pa ng maraming video mo. Mas batay nyo. Tapos gawa ka ng playlist mo para i-play kita. Three milyones, thank you po. Mega love shout out. Hindi ko na nabilang kung ilan na yung na-load ko sa'yo. Okay lang. At Ricky. Ayan, may 6 pa, Ricky. Umikot na yung bahay mo, 41 ka na, may 6 pa. Mega love shoutout po dyan sa 3 milyones. Thank you po, at Ricky. Ayan. 5 minutes na lang po si host, guys. Ayan. iChannel Multimedia Production, thank you so much. And Mas Batinyong Bisaya TV. Daghang salamat, idol. Gawa kang maraming video, idol. Mas Batenyo. Yan. Umikot na yung bahay mo, idol, ha. Baba ko rin dito ay swerte, idol, pero wag nyo na siya dikitan. Sino? Sino wag ko dikitan? Three milyones, thank you so much, guys.
Ayan, last na lang po. Ayan. Sa 2 milyones dyan guys, maraming salamat po sa pagstay sa live ni host. God bless everyone po. Yan, check mo na lang yung bahay mo. Ay, mas Gateño. Harang uli. Salamat sa paharang-harang mo dyan, idol. Yung dati mo bang channel, ilan na ba yung video mo doon? Channel Multimedia Production, thank you so much for coming. And Mas Batenyong Bisaya TV, thank you. Harang uli, Kaswerte TV Vlog. Hello Kaswerte TV Vlog, mega love shout out. May jacket na po. Kaswerte. Ay, Mas Batenyong Bisaya. Ikaw din pala to? Yan, didikit ko yung main channel mo ha. Ay, yung main channel mo. Yung main ko. Baliktad. 5 milyones, thank you. Ayan, Kaswerte TV Vlog. Ay, Mas Batan yung Bisaya. Ayan, may jacket na po, Kaswerte. Didikit ko na po yung aking main channel. Kaswerte! Ayan didikit po ako ha. Ayan, bell all na po, Kaswerte. Ano ba? Wag na yan dikitan, ma'am. Okay, sige. Okay lang, nadikit ko na sayang din. Oo, ninja pala niya yata yun. Ayan. Maraming salamat po sa aking mga bisita dyan. Thank you so much. And I love you all guys. Thank you. Kaswerte. Maswerte ka talaga. Maraming salamat po sa inyong lahat sa support ni May Ilongga. Sa support sa live ni May Ilongga. Thank you guys. And God bless po. At huwag po natin kalimutan mag-pray araw-araw at gabayan po tayo ni Lord sa ating gawain or saan man tayo mapunta. Lagi po tayo mag-pray sa Kanya, okay? Nakadalawang apply na dito sa Kaswerte pero di siya tinatanggap ni Lolo. Bakit? Siguro may problema yung mo. Yung tawag nito, yung channel mo dito. Ang laki na ng views mo Wala ka bang stripe dito? Sayang laki naman pala ng niya dito. Ayan, 5 milyones, thank you po. Kaswerte TV Vlog, thank you so much. Channel Multimedia Production, thank you din sa'yo. And Mas Beten yung Bisaya, thank you. Ang dami, hindi ko na nakita. Nasa taas na sila natakpan. And Sweetie Mitch, Langga, daghang salamat sa iyong suporta.
Thank you guys. I love you all guys. God bless. Ingat po tayo lagi. Oh, may problema yan pag hindi siya ma-monetize yung kanyang channel. Ako alam mo, ah, pwede yan maayos po. Oo, pwede yan siya maayos. Bili, may dalawa akong vlog na may bawal yun. Pag halimbawa nagkakatay ka na may dugo, ayaw ni Lolo yun. Dapat hindi mo pinakita. Kaya yun, pwede mo yun siya i-edit or i-private mo na lang. Lalo na yung may mga itak or patalim, ayaw ni Lolo. Pwede mo yan siya i-delete tapos mo, apply mo. Salamat sa pagdikit, kaswerte. Kasi sayang yung main mo, kaswerte. Malaki na yung mo, oh. Tanggalin mo yung nagkakatay ka ng pato. Huwag mo siya i-delete ha, kasi bawal yan pag dinelete mo. Na-delete ko na yun, dalawa. Kasi isa pa yan sa bagay na yan, pag hindi kayo mo monetize, huwag nyo i-delete yung video nyo. Kung pwede nyo siya i-unlisted na lang, gawin nyo na lang unlisted. Kasi sayang yung views. Huwag nyo i-delete yung nyo. Ayaw ni Lolo yan na i-delete. Pwede siya private or unlisted. Yan. Yan na lang yung paraan dyan para Thank you so much, kaswerte, sa inyong suporta dyan. Channel Multimedia Production. Thank you din sa iyo, idol. And Masbaten yung Bisaya TV. Thank you sa inyong suporta. Ayan. Mag-end na po si host, guys. See you again tomorrow. Bye-bye. Channel Multimedia Production. Thank you po, ha. God bless.